meron ka bang karapatan na parang beneficiary yung kanyang sinasabing property rito, the fact that he's a Canadian? Malabo yan because number one, he's a Canadian citizen. Number two, namatay siya sa ibang bansa. You're a Filipino. At kung totoo man yan, wala kang karapatan doon sa sinasabing inheritance na yan because you're not the next of kin. Yung aking anak-anakan, that is foreigner, Canadian citizen. Anak-anakan mo, foreigner, Canadian citizen. Paano mo naging anak-anakan niya? Bali, isang kanyang sister-in-law, naging client ko, kasi ako real estate agent. Naging client ko sila sa house and lot. So, that's why naging kakilala ko sila. Naging closer kami, nagkaroon sila ng problema, nawalan sila ng financial, sa akin sila tumakbo, in short. In short, ano nagawa mo naman sa ginawa na tumakbo siya? Lahat ho ng pinansyal, nung wala silang pinansyal dito. Tulad na, paano mo sila tinulungan? Binigyan ko sila ng unang-una muna, mga 100,000. Utang lang muna yan. So saan mo kinuha yung 100,000? Sir, for your information, ang husband ko is seaman. Anong problema doon sa anak-anakan mong Ngayon, Canadian? siya na lang ang inheritance na natira. Okay. He's only 26 years Okay. old. Saan siya ngayon? Sa Hong Kong. Well, sa Canadian siya. Pero Canadian citizen. Alright. From Canadian, nagpunta siya ng Hong Kong. Okay, that's fine. So, anong problema natin kung namatay ng Canadian anak-anakan mo? Nung mga February 27, nag-message siya sa akin na, Mother, send me the $200 so that I can send you the documents. Hawak niya. Lahat ng property ko nila, saka pera nila dito sa Pilipinas. Sa Pilipinas? Ang sabi niya sa akin, ipadadala ko sa iyo, within 3 days, nasa iyo na yung pera. Pinadalan ko siya ng $200. March 3, hindi na siya nakarating ang dokumento sa akin. Okay, buhay pa ba siya, patay na? Buhay pa po ng time na yan. Pero ngayon, patay na siya. Ang sabi ng nakakuha sa kanya, Nakuha siya sa... nakuha siya sa park ng Hong Kong Okay. 2 weeks ago. Bakit siya namatay? Yun ang tanong, sir. Okay, ganito na lang, ano? Oo. Malabo yan because number one, he's a Canadian citizen. Number two, namatay siya sa ibang bansa. You're a Filipino. So what's the point? Wala siyang special power of attorney. Everything is done on salita. Paano mo nasasabi lahat na maangkan niya, patay na? At pwede pa rin naman, may angkan siya. The next of kin is a relative, a blood relative, or consanguinity or affinity lang. Ibig sabihin sa America or sa Canada, consanguinity related by blood, affinity by marriages. So now, sa bansang Canada, that's being practiced, the next of kin, by affinity, consanguinity. You're a Filipino citizen, he is a Canadian. You got a problem. Now, he made a promise, kaya lang, that promise, whatever's message, that's not a good proof. So the question, kung totoo man nangyari yan, meron ka bang karapatan na parang beneficiary or a person who will inherit yung kanyang sinasabing property rito, the fact that he's a Canadian, then where's the inheritance? Where's yung mga papers to support na sinasabi mo? He's a Canadian citizen, you're a Filipino. Kung namatay man si Canadian citizen sa Hong Kong, the Canadian embassy will take care of that. So he's gonna go back to Canada. So now, tatanong, kung patay na siya at wala kang papel at hinahabol mo ang yung kanyang promise, there's nothing na hahabulin mo kasi wala kang pinanghahawakan. Even if may pinanghahawakan ka, the question really is, will that be acknowledged? Tanong, who are you to be the beneficiary? Although sinabi mo sa kanya, wala sila, ikaw yung sumusuporta, but that's not the point. Lahat kasi, kung may namatay at wala siyang next of kin, let that be the Canadian embassy or the Canadian government to say, wala talaga siyang next of kin. Ikaw lang. Mahirap i-prove yan. So that property, being a Canadian citizen, hindi magagalaw yan. Unless otherwise, nakasulat yan na may estate na maghahawak sa Canada. Or, kung meron man siya nasulat, dapat nakapangalan sa iyo. The question really is,
Dapat meron mga papers of inheritance. Nandun, sir, ang dokumento. Nasaan? Nandun, yung mga original copy na Nasaan yun, nga? nandun sa kanya. Oh, well, Hinawakan ng Hong Kong Authority. No, hindi ko alam ang sinasabi mo. Napakahirap paniwalaan. Kasi yung message sa akin ng sekretary niya, lahat ng dokumento na dapat ipadala sa akin ay under my name. Sino may sabi niyan? Yun yung sekretary, si Mrs. China Choi, na tumawag sa akin. Sino may sabi bakit ikaw na-locate? Yung cellphone na hawak ni Mr. Ruark ay only my name ang nakaregister doon at saka sa dokumento. Sino may sabi niyan? Yun yung sekretary niya doon. Well, paano kung bogus yun? Tapos mamaya, rarakitan ka lang. Tapos mamaya, hihiritan ka ng pera. Pinadala mo, humingi sila sa akin ng pang-death certificate ng tao. Okay. Why are you here? What can I help you with? Gusto kong humingi sa inyo ng linaw kung malulocate ko ba yung patay at saka yung dokumento. Hindi mo malulocate yung patay. Kahit may address ng kanyang kadiver kung saan siya inilagay. May Well, hospital. bakit ikaw, hindi yung next of kin? Bakit hindi yung Canadian Embassy? Ang sagot nila sa You're not a akin, Filipino citizen. You're not a Canadian citizen. kasi You're yun lang daw next nasa of kin. cellphone nila nang namatay. Ako lang ang kanilang contact person. Well, nakakatunog na ako na may racket yan. Malaki sirang nakuha ng pera, naigasos ko ng pera sa pamilya na yan. It's hard to believe na Canadian citizen mukhang gusgusin. They're supported by the Canadian Embassy, by Canadian's government. They can be on welfare. Why go to you? You're Filipino. Hard to believe. Kahit na nga ako kinikwentuhan mo ako sinusuri kita Why do I talk to you this way? Kasi ang bansang Amerika at bansang Canada is the same way that handles kung paano na hinahandle yung kanilang mga citizen. You are a Filipino citizen. Wala kang pinanghahawakan. You're not the next of kin by affinity or consanguinity. Affinity is defined na kapamilya ka niya na, miyembro ka na, by virtue of marriage. In-laws. Consanguinity, hindi ka kadugo. Kaya kung anong hinahabol mo, dadaan ko sa butas ng karayom. Hindi ubra yan. Kung meron man siyang ari-arian dito sa Pilipinas, that's what you're saying. Wala na nga siya pera, nagkaroon pa siya ng ari-arian sa Hindi ho ari-arian, pera ang nasa Pilipinas. okay. That's hard to believe. I'm sorry, I don't believe that. At kung totoo man yan, wala kang karapatan doon sa sinasabing inheritance na yan. That belong to the estate and therefore the Canadian Embassy, Canadian government can take possession of that because you're not the next of kin. Kung may tumatawag man sa iyo, niraraket ka na, minumodus ka na, huhut-hutan ka na ng pera. Baka akala nila, because you're claiming na ikaw sumuporta doon sa gusgusing Canadian, paano siya nakapunta sa Pilipinas na gusgusing siya? Paano siya nakaabot dito? Ikaw ay Pilipino, pagkatapos pupunta siya sa iyo, sinuportahan mo siya nang hindi mo siya kaano-ano. It's hard to believe. It's also hard to believe na naawa ka sa isang Canadian. You are a Filipino, why come to you? Paano mo siya nakilala? Sabi mo, real estate agent. Well, hard to believe. If I will investigate further, marami pa akong butas na makikita. Niloloko ka ng mga chow-chow na yan. Alright? Stop believing. That's a modus. Kilala mo yung tao na yan, wala nang ang pera, tapos all of a sudden ka pera. Kunyari, namatay na yan, kunyari, bakit ka na-locate? Tanong, sino nag-locate sa'yo? Yun ang sekretary ng ano, Paano ka nalaman ng secretary? sa cellphone nung namatay. Well, paano kung sa cellphone nang namatay? Totoo bang patay siya? Why did you ask the Canadian Embassy to locate kung talagang patay na siya, deceased? Malalaman agad sa computer yan, is deceased. Alright? End of story. Kasi sir, kayo lang End po of pinuntahan ko. story. Kasi that's the way it is for the U.S. and Canadian citizen. Just move on. That's not true.